Nabuhay tayo dyan mga kosa. Dapat ang routine ko ngayon bike. Pero mga kulimlim oh, masyadong madilim yung araw. Baka mag gym na lang ako. Tapos hit ko kahit anong gusto ko na i-hit. Kasi nung last week naman twice lang ako nag gym. Panay bike. Ngayon naman parang panay gym naman. Less yung bike. Kasi dahil makulimlim nga, umuulan kagabi. Umuulan. Kaya ano lang, gym na lang tayo. Tignan natin kung anong mapapala natin ngayon. Basta makapag-workout ako within this week. Focus na yon. Tignan natin ulit mamaya. Yun mga kosa, kasi yun ang ginawa ko snatch tawag doon. Unang tatlong set naka 30 pounds ako, tapos pang 4 pang 5 naka 40 pounds, pang 6 50, 7 60, pang 8 70 pounds, tapos wala na, nag stretching na ulit. Yung ano ab roller, 5 set lang yun. Dun sa 5 set lang talaga na original. Kasi yung ibang set ko, dinadagdagan ko lang para tumaas lang ba yung resistance ng katawan. Maunat din yung bones. Ngayon, nasa access road na naman ako. Cool down din, kasama sa cool down ko to. At yun, naipon din ng hangin. May nakakwentuhan ako dyan sa gym na dating gwardiya dun sa pinagtatrabuhan ko. Ayun, ayos naman. Lakas na magbuhat. Okay naman yung usapan namin. Tapos sinesir niya ako nung una. Sabi ko nung sir, nasa labas tayo. Tapos sabi ko normal lang, pare-pares tayong tao. Ayun, okay naman. Nakapag ano naman kami dun. Makakupal na ganyan eh. Kahit bike lang yung nasa harapan eh. Hindi mo kupal, siguro okay lang din. Baka ako yung kupal kasi nagsiselfone ako habang ano. Baka ako nga yung kupal kasi nagsiselfone ako habang nagbabike eh. Wala namang yellow line dyan sa gitna. Wala rin double line para masabing hindi pwedeng mag-overtake, di ba? Yung mga kosa, okay naman. Ngayong oras lang uminit. Kanina nagpalabas ako sa gym, wala pa rin init.
Yun, parang feeling ko mas nakakagalaw na yung katawan ko ng mas maayos. Mas matagal na yung stretching ko sa warm up ngayon kasi mas ni-stretch ko ngayon dahil nga yung parang mas nararamdaman ko yung pagbubuhat kapag mas matagal yung stretching. Parang mas nagagalaw yung mga muscle, mas nagagamit ko. Saka yung snatch kasi halos lahat ng muscle niya nabuburn, parang ganun lahat, hanggang abs, back, yun lahat. Uwi na naman, tamang pa-press ko sa dito sa Access Road. Mga kosa, gawa lang ng gawa para may mababalikan. Document lang natin lahat yung process na pinagdaanan natin mula mataba tayo hanggang sa mataba pa rin tayo, nagbabala ng timbang, naging healthy lang, nagpapawis lang, ganun. Document lang natin lahat mga kosa. Saka focus lang sa goal, sa enjoy life habang kaya nyo pa, parang ganun. Huwag tayo magpaka-stress, depress, ano yun ang cancer. Digahin lang pagdating sa kalsada. Kahit na alam kong kasya ako, mas maganda rin digahin sumulubong. Kasi ganun naman mas safe kung iiwasan mo na. Kung nakamotor ako, diba? Mas maganda na natututo sa bike pa lang, manual pa lang. Kaya mo nang sumabay sa safety. Lalo, malalaki yun. Wala kang laban, pag nabangga ka nun, feel health ka boy. Ganun lang. Ito, kunyari ito. Kasi nangangain ng kalsada yung mga yan mga bus. Halos kakainin yung second lane, sa gitna umaandar yung mga yan Ito rin, ito mo mamaya. Ito yung sasakyan. Nagminor na ako, nagpreno na ako. Itong Tamaron na to, nagmamadali din. Halos sa hagipin ako. Kita ko sa side mirror halos dikit na siya sa akin. Sisiksik siya sa bus Kung di ko pinadaan, okay lang sa kanan para hindi siya sisiksik. Sige, yun na. Umuwi na tayo. Mga kosa, gawa lang ng gawa para may mababalikan. Araw-araw, gabi-gabi lang ni Omar B. Alam niyo na kung sino to. Live, laugh, love life. And pure happiness. Kaya mga kosa, sarap buhay tayo. Ingat.